Alright, welcome back again mga katols. Nagbabalik na yung lingkod. So GPS Garage, nandito na naman, no. Ngayon lang ako na balik mga katols kasi may masyadong busy lang. So maraming trabaho sa shop. Kaya ngayon lang mga katols. So meron tayong pag-uusapan ngayon, no, tungkol pala ito sa Toyota Wigo. Kung ano yung mga issue niya. Iwan ko lang sa mga nakaranasan nito. So ito na. So yun mga katols, so andito na naman. Tungkol nga pala doon sa pag-uusapan natin, no, mga katols. Ito yun. So issue ng Toyota Wigo ito mga katols. Meron ako ditong renewing na diagram kung paano ito tunable. So ano na ito mga katols, no. Nagawa ko na ito. Tapos 3 araw ko ito troubleshoot mga katol kasi itong Wigo na ito namatay lang. So pinatay lang nila, naka-park, tapos hindi na wandar. So 3 araw ko ito troubleshoot. So ito na mga katols, diagram. Ito na. Yan. Pagpasensyahan itong drawing ko kasi hindi ako marunong mag-drawing. So ito lang yung makakaya ko talaga. Yan, so, mga katol. Nakita nyo ba mga katols? So yan. So ito mga katols, no. Yan, ito. Itong tatlo na ito is ito yung ignition coil. Ito yung ignition coil na ito. Itong tatlo na ito. Yan, itong tatlo na ito, no. So ito kasi yung mga issue ng Wigo mga katols, no. Iwan ko lang sa mga nakaranasan nito kasi merong nag-request nito at may tumawag sa atin na kasi malayo naman siya doon sa Manila. Tayo Mindanao naman tayo mga katol, so hindi tayo makakapunta doon. Nagpapatulong siya, so ginawa ko na lang ng content ito para konting idea din sa kanila, para may idea din yung may-ari kung paano nila ipapagawa yung sasakyan nila. So ito na nga pala, no. Yan. So ito nga pala mga katols, no. Ito. So itong tatlong na ito. Yan, no. Teka. Itong tatlong edition ko na to is ang problem talaga ng Toyota Wigo natin mga katols is yung patayin mo lang, ayaw na mag-start. Tapos kahit anong start mo, cranking na lang, cranking, ayaw talagang umanda. So ito yung mga katols, una kong ginawa dito is ito. Nag-troubleshoot muna ako sa pumunta muna ako sa fuel pump. Ito, fuel pump. Ito sana yan. Ito, fuel pump. Yan, fuel pump. So dito pala sa kabila para makita. Yan, ito fuel pump mga katols, no. Fuel pump. So chinik ko yan. So pasensyahan din itong drawing na ito kasi yan lang yung makakaya natin. So ito yung chinik ko, yung pressure niya okay naman lahat. So pinalitan ko nito ng o-ring kit niya, yung mga o-ring niya sa loob. Pinalitan ko kasi masyadong mahina yung pressure. So yan mga katol, sa pagtapos niyan, nag-proceed naman tayo dito sa nag-proceed tayo doon sa throttle body cleaning, ECV cleaning, lahat-lahat ginawa na natin mga katols, no. So yung last talaga na yung nahanap ko yung sakit niya talaga is dito mismo sa ignition coil. Dito mismo. So kita niyo yan mga katols. Kita niyo yung sakit na yan, sakit ito eh. Sakit ito. Ito sakit ito. Sakit. So 3 wires yan. 3 wires na yan. Yung tatlong wire na ito, so itong tatlo ng wire na ito kasi itong isa na ito yung sa gilid mismo, ito is negative ito, negative and negative yan mga katols, kita negative. So yung tatlo na wire na nandito sa gilid mismo, sa gilid, yung tatlo na yan, common yan lahat sila. Dito sa tatlo, common yan, negative
Tsaka dito sa kabila. Dito. Negative din yan, negative din. So yung sa gitna naman mga tools is papunta sa ECU natin. So ito yung signal. Signal mismo nagbibigay ng ng firing order mismo ng ating ignition coil para mag-fire itong tatlo na ignition coil na ito. Ito, saka ito. Uy, ayun nagmana yung ballpen do. Ito, saka ito. So yun mga katools, no. Yung sa ibabaw naman, kasi nakapunta na tayo dito sa negative. Negative, signal wire. Yan tatlo na yan. Yan, nakikita nyo naman, di ba may ECU tayo na ginawa dito. Yan, ECU. Nakikita yan mga katools yan. So, ECU yan. So, ito yung ignition coil number 1, ignition coil number 2, tsaka ignition coil number 3. So, ito yung sa gitna na linya natin mga katools, no? Yung sa gitna mismo ng ignition coil kasi 3 wires na yan. Tatlong wire, 3 wires. Pagkatapos, papunta sa ECU yan. Ang nabibigay ng signal dito sa ignition coil natin para lalabas yung kuryente nito. So, high voltage na. So, yun nga pala mga katools, yung sa last nga pala, no? Yung isang wire nito. So, ano na yun? Live wire na yun. So, min live. Pag IG on mo o ignition on mo is live yung lulabas dito. Eksakto 12 volts talaga. Ito. Yan. Yan. So, 12 volts yan talaga mga katools. No? 12 volts. Papunta yan sa natin, fuse. Papunta sa fuse. So, chinik ko yung fuse. Okay naman. Goods naman lahat. So, last talaga na tubo nito mga katools is yung wire mismo ng live wire natin. Kasi madalas mga paputol dyan is yung live wire na wire sa taas ng yung supply mismo ng ignition coil. Yun mga katools. Makikita nyo yung putol dyan. Tingnan nyo na lang dyan sa may sa may transmission yan. Kasi yung wire na yan, papunta naman yan sa ECU. Lahat. So, tanggalin nyo na lang yung nakabalot na nakabalot na insulator hose, yung flexible hose niya, saka electrical tip. So, makikita nyo ata yun, yung itim na may puti. So, kulay itim yun na may puti, yung live wire mismo ng ating ignition coil, no? Rebiti white yung ating ignition coil mga katools. Ito. Ayoko pong umatay ng ganito. Hindi na pwedeng mamatay at maging bitbit. Kailangan mo Yan mga katools, black and white yan. Black and white. Yung wire mismo ng ating live wire ng ating ignition coil. So yung mga katools, nagbibigay na ako ng konting kaalaman, no, sa inyo, idea o paano nyo tubulin. So sa lahat ng mga marunong na, so ito sa akin, sa mga baguhan pa lang, sa hindi pa lang marunong. So sa mga marunong na pala, bawal na kayo nito, no. Alam niyo na yung gagawin niyo dito, kung paano niyo ayusin yung sasakyan na ginagawa niyo. So ito sa akin, konting idea lang naman. Kung gusto niyo i-adapt or hindi niyo naman gagawin, okay lang naman. So ako nagbibigay lang ako ng kahit konting idea lang sa inyo. Yun lang sa akin. So yun mga katools, God bless. See you sa ating next vlog, no, kasi ngayon lang talaga tayo naka vlog ulit kasi masyadong busy. So yun na, God bless.